Napansin ko lang din kasi for the past week, since yung pagdating ni Dagood sa ni Konyo, kasi ma'am, to my understanding, sorry po for being blunt and honest, but I'm not gonna apologize for the truth. Kasi to my understanding, ma'am, the reason why we got them dito sa Love Radio is to boost yung meron tayo. Kumbaga, yung power na meron tayo, yung browse ng Love Radio to. Pero, nung nakikita ko kasi for the past week, even socials and radio, parang wala kasing nangyayari dun sa reason as to why natin sila kinuha. Kasi, upon noticing yung numbers ng live ni Tanya, dun muna tayo sa socials, kasi statistically wise, nauna naman talaga ang reaction sa socials and then saka pumunta sa radio for recall and all. Pero sa socials kasi, we got Konyo as one of the TikTok superstars and si Dagul na meron na naman talagang certain following, pero it's not adding up dun sa mismong numbers natin. I mean, the numbers na meron yung live ni Tanya can easily be gotten by Tanya alone. So parang hindi siya nadadagdagan ni Dagul alone. Si Konyo and si Robin is even higher when Robin is alone. Unlike nung pagdating ni Konyo, it's significantly lower. So, ang akin lang kasi ma'am, parang yung resources that we got para yata tulungan tayo, ang nangyayari is we are helping them, they are not helping us. That's what's happening. Yun yung nakikita ko, na parang instead of them helping us boost our station, we are boosting their pages. Tayo yung nagbigay sa kanila ng platform to be I don't know, exposed, not the other way around. Kumbaga hindi sila nakakatulong. When it comes to on-air, napakinggan ko naman yung adlibs ninyo ni Tanya, napakinggan ko din si Konyo at saka si Robin. The problem with Tanya and Dagul, one, Dagul yung ginagawa mo is the same thing na ginagawa mo sa I don't see anything different from what you are doing sa it's like you copied your own program which still airs sa you put it here, walang difference, walang bago, walang Love Radio input, walang bakas ng Love Radio, it's just the same thing. Tapos si Konyo, I don't even see Konyo sa programa nila ni Robin. Nagiging parang guesting lang yung ginagawa ni Konyo sa show ni Robin. I don't Mama, even sorry. Wait lang, let me finish and then I'll go. Si Konyo, yung ginagawa niyo sa show niyo is like, nag-agree ka lang sa sinasabi ni Robin kasi hindi ko makita yung significance ng tarakape kasi hindi ko nakikita yung connect ng tarakape sa mismong listicles na meron kayo and nawawala yung pagka-deep mo. So, the only problem I'm having right now as a DJ for a very long time sa Love Radio is yung allotted sa inyo na compensation or kung ano man po yung tawag doon, parang nasayang kasi yung resources na it could have been siguro shelled out to more significant changes, like for example, I don't know, ads, kasi we need to help the public get to know our brands even more. In-advertise na lang sana natin yung mga sarili natin than get jobs. Kasi what we did for the past week is just make Love Radio even noisier, pero walang sense. I just don't see it's worth it na we just got two guys na wala na kung ambag. Well, initially, of course, yung decision naman to bring them in is a decision that was not done overnight. So, pinag-isipan, pinag-aralan na maigi. But si Lala kasi has always been very vocal about yung, her feelings and all. And she's very observant. So, just to let you know guys na, of course, we value the input, what you're doing, and katulad nga yung decision to bring you in is not a decision made overnight. Pinag-isipan, pinag-aralan, pinagdasalan niyo. Sorry Mama, pero I beg to disagree kay Mama Lala. Parang ang curse mo naman para sa kanila. Lahat naman tayo nag-umpisa naman sa walang kwenta eh. Hindi naman natin na agad-agad pagpasok mo dyan. But that's the thing, Diego. He is not you. Hindi. We could have just siyempre gotten iba a yung fresh kultura grad. natin eh. Diba? Nag-umpisa naman tayo, sinabihan ba tayo na Hindi. Iba yung kultura pinanggalingan nila. Ako alam ko na kay Dagul, alam ko pinanggalingan, ako galing ako. Ko alam yung kultura dito. So,
it takes time to adjust. Hindi naman agad-agad ikaw din eh, hindi ka naman pag-umpisa mo, ganun ka ba kaagad? I'm a fresh grad, Papa. He is not. It takes time to adjust, yes, pero you don't copy your old program, put it on a new station, and Kaya nga di ba nothing's nandito nga changing. tayo para suportahan sila, hindi yung Ano pa bang support yung kailangan natin gawin? Then, for Mama, example, excuse me. yung observation mo, hindi mo na pararatingin sa ganito, pwede kang Papa, magbigay ng nag-release tip. tayo ng video. That's more than we've gotten when we had our own shows. Nag-release tayo ng video. Minarkahan natin sila sa mga video natin. Winelcome natin sila with open arms. And the noisiest Hindi, thing pwede we've kasi ever done. parang yung yung ganyan, parang nagiging righteous tayo eh. Hindi tayo nagiging righteous, Papa. Nagiging tayo, na factual tayo. Doon Hindi lang nga, tayo sa tama. instead of na sabihin dito na pwede namang personal na ay Robin, baka pwede pang or Kanye, baka hindi naman sa Hindi na naman ganito. sila bata, Papa. Para Hindi, sa pero ganun na siyempre, spoon. At saka spoon-fed ang na nga pangit yung naman ng programa sa kultura kanila na eh. pinapakita natin na ganun It's the natin. right culture. I think it's time that we grow up. Spoon-fed na nga yung mga programa ninyo, di ba? Tara Kape, something that came from Sir Willie. Yung programa niyo Feel Good Morning is something that came from Sir Willie. What else can we do for you guys? Di ba? Naglabas kami ng video. Eh di bakit to yung welcome programa them. mo ba malakas ba? Hindi man malakas yung Okay, programa ko. At least it's mine. Hindi mama, inaano ko I lang get din eh. it. I Kasi get it. siyempre So, ako naggaling ako nag-transfer ako sa station. Kaya alam ko yung na Yeah. it takes time. I know. So bago ka magsalita sa kanila, programa mo malakas ba? Ganito. Relax lang tayo. I know we are all in deep stress para tayo ay, makapagbigay ng mas dodong happiness, and we're doing all of these things. Pagsalitain mo muna sila kung ano ba yung hardship na pinagdadaanan nila. Hindi yung babanatan I guess ng I babanatan. agree lang din na this might not be the right forum for you. Feeling ko lang kasi, Mami. Especially, how many minutes we have? Less than 10 minutes. Less than 10 minutes. Kasi unang-una wala pa nga tayong bonding, di ba? Tapos babanatan mo ng ganyan. Hindi Sino na kasi ka? kailangan mag-bonding eh. Parang ano tayo, bata? Ano ba to? College? Hindi to college, Papa. Kasi We're binibuild building natin to as already. family. Okay, yan. Hindi naman gano'n na babanat ka ng babanat eh. Okay. So, Bago ka magsalita, tingnan mo muna yung yung performance mo bago mo tirahin yung actually, lahat naman tayo, while we point a finger to one person, 3 other fingers are pointing to us. So, I get it. Pag tinuro kita, 3 other fingers pointing to me. Totoo yun. So, totoo naman din. So, this is not the right forum for it. If you want to say something to the group, pwede kayong magsalita. If not, we can opt to do another meeting na mas appropriate. Medyo surprised ako din, Lala, sa outburst na, I'm sure because gusto mo lang naman din talaga, di ba? I'm sure you just want. Is there anything that you'd like to say in less than 10 minutes or Sige ma'am, I invoke my right to privacy. Ganito na lang na, Papa. Para matapos na ang haba na kasi ng usapan natin. Ganito na lang, Papa Janice. Ikaw na lang. Sige, ikaw magsabi. Hindi kasi hindi tama yun. Talaga yun ma eh. Yung ginagawa mo. Kita mo nga yan, ano nangyayari sa atin yan. Nagpakagulo tayo instead na maayos. Si Mama Nicole nag-worry. Tingnan mo yung mukha niya. Kasi, it's a prank! Bakit meron to? Hindi, alam ko kasi, hindi ko in-expect Yes, si Diego.
in-expect si Diego. Well, in a way, parang feeling ko, kaya niya naman talagang maging gano'n. Pero yung sinabi niya, huwag na mo na drama mo. Para may totohanan. Si Robin namatay na. Uy, si Konyo, painumin yung tubig na tulala na si Konyo. Sino muna yung mga artista talaga? Pwede bang malaman ko sino? Hindi! Sino Yung una, ako kinausap nila kasi si Lala. So kami dalawa nag-uusap. So pagpasok pa lang ni Lala, bitch na siya eh. Bitch sa peke, ang dami mong dada. Kasi ganito yun. Una dapat, silang dalawa lang yung prank. Oo. So ang sabi ni Mama Nicole, baka i-take lang nila as constructive. Oo, sabi ko, they will take So- it constructive. so ito- Bago sila eh. So sabi ko sa kanya, gawin mong sobrang sakit. Hindi nila tatanggapin. So tapos, Kung normal lang yun, tatanggapin niyo yun eh. Nag-iintay rin ako ng mga reaction ng mga iba eh. Tapos kahit ako si Toto, hindi na tumitingin. Tinitingnan yung sulat ni Carl. Scars, takot na akong masugatan. Ano ako nag-uwi kung kailangan ko ba siya? Pero ang galing mo talaga. Alam mo na yun. Kaya dun sa acting. Dapat tinignan din kita, no? Parang nakukuha mo ng inis ko.